Diego. Okay, Sala. Lahat ng taga-US. Including the couple. Oh. Halika rito, JR. Family of JR, De La Cruz, Nakaraeg. Lahat ng galing US. Sige. Let's have a group dance. Balse, balse. All of you guys. Come on, beautiful people from USA. Namiss namin kayo. Sayaw, sayaw, sayaw. Ang pahaba ng buhay. Tingnan natin ang ating mga generous sponsors. Ayan na siya. Virgilio Senior. Magkapalayan sana. All of the Makarang from US. Who else? Lahat-lahat na. Sige po, amamin kayo ako. Ay, pwede pa tayo ako sa layo niyo. Yes! Sama-sama tayo. Let's enjoy. Let's have fun. Bye-bye. Ingat po kayo. Rigrigat minna palalo. Dito'y haway kamsat ko. Tuloy-tuloy ang ating kasiyan, mga kaibigan. Our very generous family from the US. Ayan na si Sir Lito. Narigat na tuog biyag ti haway. Trabaho akan kanayong. Nagsurat ni kabagyan tumawa. Ibaganan kaya't nagatan. Agring ka mangrig na ka kabagyan. Sursurwente ang trabaho. Di mo saksaklutin tadakulap mo. Tamnon rumang ay biyag mo. Di dalam mo. Rigat ang trabaho. Okay, thank you very much, Bob.